Tabaco. Simbahan ng Tabaco City ngayon. So, nandito tayo. For the first time, nakasakay tayo ng Pontiac. Ayan, kuya. Kung umulan man, okay na okay kasi may plastic. Si kuya lang ang kawawa pag umulan. Pero siguro hindi naman siya bibiyahe mag-umulan dahil mahirap na. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. Ay, good morning guys. Ngayon, biyahe na naman kami ng Bicol. Wala naman ibang magkasama kundi ang dalawang tandem. Ayan o. Mamaya, ano na naman kami, change court pagdating doon sana, parting Quezon. At ngayon, nandito na naman kami uli sa Calamba, toll. Ayan. Bayad na naman tayo ng toll gate. Kain dito sa bayan ng Sariaya, Quezon. Doon tayo dadaan papuntang Bicol. Doon. So, maganda panahon dito kasi uminit na kanina umuulan. Sana ma-enjoy din kayo sa panonood ng aming video. So, change court na naman. Siya naman ng videographer. Tapos na tayo sa ilalim ng Lucena Underpass. Parating na tayo. Naman tayo sa bayan ng Pagbilao, Quezon. Malapit na tayo mga lahati. Siyempre, walang iba traffic dito kasi walang diversion road. Yun, malapit na tayo dito sa may Zigzag Road. Kaya lang, di tayo pwedeng dumaan sa taas. Kaya dada tayo sa baba kasi truck yung ating sasakyan. Kalabayan dito tayo sa Guma, Quezon ay dagat. Papunta tayo doon. Dito, galing Manila. So, minto lang muna kami dito sandali sa Guma, Quezon. Ayan, nakita nyo naman yung gilid ng dagat. Pinuha natin kanina. At ngayon, tuloy na naman tayo sa ating biyahe.
blocking na di matapos-tapos dito sa Quirino. Natampa mo din ako. Kailan kaya ito matatapos? Ano na ba mga politiko? Ba't di nyo to bisitahin? So katatapos na namin kumain dito sa Libmanan. Ayan, bali yun, diretso tayo dito papuntang Legazpi. Pahinga lang tayo konti kasi kakain lang. Kapit na kami guys sa sentrong Naga. Ayan, makakarating din kahit paunti-unti. Time check natin is 3:28. Siguro makakarating kami ng ginabatan sa amin mga 6 na. At bukas ng umaga tutuloy tayo ng Tabaco City. Ayun guys, nandito na kami sa sentrong Naga. Nakarating na kami dito ngayon. Bali, sa una natin, nandiyan naman yung Robinson's Place, Naga. Bilis-bilis na naging biyahe namin ngayon compare nung makaraan, nagdala kami ng release goods. Kaya, madali din kayo. Batan Albay, mga 6 na yun. Bali, hindi na kami diretso ng Tabaco City. At ngayon, continue. Diretso kami ng Tabaco City para
dito para nasa Maynila din na medyo matraffic kasi 2 lanes lang yung kalsada niya. Ang traffic dito walang pinagkaiba sa Maynila, matagal rin umusad. Yung land bank Tabaco sa kaliwa at yung sentro diretso doon. Balik kanan tayo kasi dyan yung taong hinahanap natin pagdadala ng relief. Relief package pala. Ayun yung simbahan ng Tabaco City ngayon. Nandito tayo. Pupunta tayo doon kasi maghanap tayo ng mabibili na kung ano-ano. Yung LCC. Ayan. Bali, sasakay kami ng padyak pupunta doon sa sasakyan namin kasi malayo. Ayan. Dito pa yung isang LCC. Ayan, LCC Tabaco. Pinaka-taxi dito yung padyak. Ayan, kuya dito sa Tabaco City kasi ito yung pinaka nila, kundi tricycle, padyak. Ayan guys, so nakasakay ito for the first time, nakasakay tayo na padyak. Dati sa Manila taxi, naka-grab. Dito naman ito yung transport dito, papara ka lang dyan sa mga kanto-kanto. Mayroon na. Papunta tayo doon sa may Barangay Conbon kasi doon nakapark kami sasakyan. Hindi na namin dinala dito. Kasi naglakad-lakad na kami dito sa Tabaco City. Ayan. Explore muna tayo. Sakay ng padyak. Ayan si Kuya, oh. Ayan, kaya niya. Kasi araw-araw inatrabaho na dito. So hindi rin tayo mababasa dito pag umulan kasi ito may bubong kami, oh, plastic. Kung umulan man, okay na okay kasi may plastic. Si Kuya lang ang kawawa pag umulan, pero siguro hindi naman siya bibiyahe pag umulan dahil mahirap na. Sana dapat may bubong din siya. May karamihan dito gumagamit ng generator pa kasi wala pa silang kuryente. Ayan. Pero pala dito ni Kuya sa padyak niya 50 sa araw 50. Ayan si Kuya. Franchise dito, no? Ha? May franchise. Magkano franchise pag ganitong padyak? Isa? 20 mil din? Oo. 20 mil itong padyak lang na to? Oo. Tapos grabe. Pagkano pa pala? Kasi 40 mil. 40 mil. Mahal pala to. Paano ka? 20 mil pala franchise nila. Successfully Kuya, yung aming driver ngayon. Talagang malupit. So for the first time naka-experience tayo. Ayan. Kusing, thank you sa pagsakay namin sa taxi. Ito si Kuya. Ilan taon na Kuya? 62. 62, ayan. Umapasada pa siya ng padyak dito sa Tabaco. Pero kung sa Manila to, pag walang ginagawa, baka mahina na. Pero ito si Kuya, parang 40 pa lang. Tingnan mo, parang 40 pa lang. Okay, so Kuya, maraming salamat. Sige, thank you po. So yun guys, naging biyahe na naman natin Manila to Bicol. At nakapag-explore tayo dito sa Tabaco City. At maraming salamat ulit sa panonood nyo ng aming video. At marami pa tayong biyahe. Pagsasamahan, sana manood pa rin kayo. Huwag kayong magsawa kahit ganun lang aming video. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.